Makakasama ko na si Bagwis mga kasinag kasi tapos na ako magkupra sa Eraya. Ayun si Bagwis mga kasinag sa itaas ng Nara. Ito pala mga kasinag, may dala akong pagkain sa kanya. Kung naalala nyo mga kasinag, yung kalabaw na si Unyo, yung malimit kong hiramin kay Bayaw, na disgrasya mga kasinag. Namatay na yung kalabaw mga kasinag kahapon. Kaya ngayon, kinatay nila. Mayroon ditong karning kalabaw. May 2 kilong pinadala kasi dyan si Bayaw. Yun lang ang papakain ko kay Bagwis. Kaya kumain naman siya ng karne mga kasinag. Bagwis! Yun lang ang nakapanghinayang mga kasinag. Wala na akong hihiramin, wala na rin akong gagamitin. Kasi natudas na yung kalabaw eh. Ang logi dun si Bayaw. Kakawa naman. Sayang. Pinaghirap-hirapan yung alagaan, palakihin. Tapos gano'n, madidisgrasya lang. Sa sobrang init siguro mga kasi nagkahapon. Bagwis! O, dyan na! Bagwis! Ito, si Unyo! Bagwis! Saan ka naman pupunta? Ay! Oh! Saan pupunta yun? Andun na sa andun na sa mga kasinag. Puntahan natin. Layo ng pinuntahan. Kalayasin na talang Bagwis na to. Hanapin natin mga kasinag. Kita ko dito umikot eh. Ang layo lang napupuntahan. Hindi pa siya nakain. Puro daldal kasi ako mga kasinag. Ayan. Nasaan na ba yun si Bagwis? Bagwis! Dito ko. Ayun. Saan? Sa Malubago. Ando sa puno na yun mga kasinag. Ando sa puno nung Malubago dun. Dala ko yung kanyang pagkain. At kung hagis ko lang sa kanya dito. Kung si Bagwis mga kasinag kumakain lang ng tilapia, mga isda. Marami dito. Diyan oh. Ayan oh. Ang daming tilapia dito, tapos kasili. Hindi lang kasi kumakain si Bagwis ng mga isda mga kasinag. Ayaw niya ng isda. Bagwis! Ba't iniwanan mo ako? Bagwis! Ikaw talaga. Ba't iniwanan mo ako? Asan ka? Hindi kita makita. Ayun, sa taas. Nandito sa taas mga kasinag. Yung layo ng pinuntahan mo. Ayan, si Bagwis. Ayun, sa taas. Ayun. Ayun o. May abantay siguro yung kalabaw niyan. Ito yung dalawang pagkain mga kasinag oh. Yung karne ni Unyo, yung kalabaw. Karneng kalabaw ito. Bagwis! Baba na dyan! Matibay si Bagwis mga kasinag. Laging pinagtiripan niya yung manok dun sa bahay. Lagi niyang pinaglalaruan. Gusto siguro niyang kainin yung manok dun na tandang sa bahay. Yan mga kasinag, ipapakita ko sa inyo yung video. Ito mga kasinag panoorin nyo. Bagwis! Halika na, baba na! Kain ka na! Iniwan ko lang yung karne doon, nung kalabaw, doon sa baba. Nakita naman niya. Pero abantayan natin kung bababa siya. Nandun kasi siya sa itaas. Hirap kasi pababain niya mga kasinag si Bagwis. Abangan natin dito kung bababa siya.
Oh, ayan nga, yun. O, di ba? Ayun mga kasinag si Bagwis. Bumaba na. Kakainin na nga niya. Oh. Di ba? Nakita niya yung karning kalabaw na inilagay ko dun. Ayan, kinakain ng mga kasinag. Kinakain na ni Bagwis. Ayan na. Tingnan natin mga kasinag kung naubos na niya yung kanyang kinakain. Bagwis! Ano, naubos mo na? Ha? Ay, mayroon pa. Ubusan na yan. O, may isang gayat pa baga natira. O, sige na, ubusan na yan. Sige na. Sayang yan. Saan na pupunta yun? Maglalaro na siguro mga kasinag. Hayaan muna natin makabanding natin dito si Bagwis. Kasi ilang araw ko siyang hindi nakasama mga kasinag. Pag alis ko ng umaga, halos hindi ko siya naasikaso. Pag uwi ko, gabi na. Kaya hindi ko na halos siya nakakabanding. Nakakamiss talaga mga kasinag ang ganitong ibon. Lalo na pag naalalaman mo na ano siya, na hindi kumakain. Si Bagwis talaga mga kasinag, ako lang kinikilalang amo. Nahihirapan sila beses magpakain dyan. Kahit yung mga chikiting ko, nahihirapan. Kasi gusto niya pagkakain. Ako, pag tinawag ko kasi siya, parang nasasabik din siya. Na marinig yung busis ko mga kasinag. Natutuwa ako pag nakikita ko siyang sabik na sabik. Pag ako'y nandyan, natutuwa ako mga kasinag. Natatanggal talaga ang pagod ko. Ang saya. Kaya ngayon mga kasinag, matututukan ko naman siya. Kasi wala na akong trabaho na malayo. Ang trabaho ko lang dito. Tatapusin ko na lang yung kulungan ng baboy na ginagawa ko. Ayun lang ang tatapusin ko. Ay, andito pala si Tonton tapos si Aldrian. Kala ko kung kaninong aso ito mga kasinag. Ay, hanap nyo. Kala ko kung sino mga kasinag, kaya pala nagtahimik si Bagwis. Dito muna tayo magtatambay, magkikwentuhan muna tayo na Bagwis. Busog na busog si Bagwis, oh. Butog na butog yung kanyang butsi. Bagwis? Bagwis? Ano? Ha? Kwentuhan mo nga na ako, magkwentuhan tayo. Ha? Pero kwentuhan mo muna ako Bagwis. Yun yun, habulin mo yung tikling. Mahina. Paano ka matututo maghunting yan Bagwis? May tikling na lumipad, hindi mo hinabol. Sabi ng DNR mga kasinag, ano daw yan, si Bagwis, magbabago ang kulay niyan. Tapos yung yung balahibo niya doon sa may ulo, hahaba pa daw yan. Magkakameron daw yan ng mahaba. Alamin natin mga kasinag, pag pinalabas na si Bagwis sa Born to be Wild, kung babae o lalaki siya, doon natin malalaman. Wala pa kasing message sa akin kung kailan papalabas si Bagwis. Pero sabi nila sa akin, ngayong August, wala pang eksaktong pizza or date or araw. Wala pa. Bagwis? Nakita mo? Busog yan. Yung kuko mo, tutubo na ang baga, oh. Yung kuko niya mga kasinag, humahaba naman. Tutubo naman. Sana tumubo na para maging ganito na siya, oh. Makapag-hunting na ulit siya. Bagwis? Bagwis? Kumusta ka na? Andito na tayo, ha? Banding na tayo. Ano? Ha?
Ilang araw tayo magkakasama ha? Ano? Maalagaan na kita ng ayos. Ano? Ang gandang ibon talaga niya mga kasinag. Hi ka nga sa mga viewers natin. Hi ka dyan sa mga viewers natin, sa mga nanonood sa atin. Hi ka nga. May sasabihin ka? Ayan o, makikinig sila. Sabihin na, makikinig sila. Ayan o, ayan o. Sige na, sabihin mo na. Makikinig sila. Ano sasabihin mo sa akin? Ha? May sasabihin ka? Ayan o. Tingnan mo ang sarili mo dyan o. Tingnan mo. Nakikita mo na? Ikaw ba ganyan? Nakita mo ng mukha mo? Ha? Ikaw yan oh. Di ba ka? Ano? Ikaw nga yan. Pag minsan mga kasinag, napapaisip din ako. Pero kung hindi ko na-rescue kaya si Bagwis, ano kaya siya ngayon? Lumaki rin siya kaya siya ng ganito or patay na siya? Kaso hindi natin masabi mga kasinag, di ba? Kasi si Bagwis kasi hulog sa akin ng langit. Bigay ng kalikasan na hindi ko inaasahan. Kaya napakaswerte ko talaga mga kasinag. Laking pasalamat ko. Hindi ko akalain na ganito. Kaya thank you Lord talaga. Sa totoo lang mga kasinag, napakalaki ng naiambag sa akin ni Bagwis sa aming buhay, lalo sa aking mga pamilya. Napakalaki. Kaya napakaswerte ko rin talaga. Kaya hindi ko pa pabayaan si Bagwis. Inaalagaan ko siyang mabuti. Sa totoo lang mga kasinag, hindi ko siya ginagawang pet. Nakakaawa eh. Yung i-training ko na ganun, kasi sa pag-training pa lang nito mga kasinag, nakikita ako sa ibang bansa, tiyatalian siya sa paa, tapos nilalagyan siya ng takip sa mata. O di ba nakakaawa yung ganun? Tapos pag may nakitang ibon, saka mo lang siya alpasan, magiging hunter talaga siya. O di ba nakakaawa naman na ganun talaga mangyari kay Bagwis. Hayaan ko lang itong ganito mga kasinag. Pag tinatawag ko, saka lang siya pupunta. Okay lang sa akin, masaya na ako. Sa totoo lang mga kasinag, parang anak ko na rin talaga si Bagwis. Sa totoo lang, yung pag-alaga ko sa kanya, sana sa pagdating ng hustong gulang na magpamilya na siya, na handa na rin ako na at tanggapin ko na may pamilya na siya, umalis na siya. Di ba gano'n naman tayo mga kasinag? Kagaya ko, nung simula bata pa ako, nakasandal pa ako sa magulang ko. Pero nung nagkapamilya na ako, nagpursige na ako na tumayo sa sarili kong paa para mabuhay ko ang pamilya ko. Ganon din si Bagwis mga kasinag. Kaya si Bagwis, hindi ko siya hinihigpitan na manatili dito sa akin. Kasi gusto ko si Bagwis maging malaya talaga. Maging fresh siya para pag siya'y nagkapamilya, gusto ko kasi mga kasinag, dumami pa ang mga katulad ni Bagwis. Para pag dumating naman ang panahon mga kasinag, masilayan pa siya ng aking mga anak. Yung mga lahi ni Bagwis, yung mga katulad ni Bagwis, gusto ko masilayan pa siya ng aking mga anak or ng aking mga apo. Na maipagmamalaki nila na, mayaman pa palang kalikasan ng ganyan. Ang Pilipinas pala, mayaman pa sa ganyang yaman ng kalikasan, sa mga ibon. Kagaya ni Bagwis na pambihirang ibon lang mga kasinag, napakalaki. Marami nagsabi na napakaswerte ko kasi nagkameron ako ng ganito. Okay lang sa akin mga kasinag, tanggap ko na kung wala nang manood sa aking YouTube channel, kung iwanan nyo na ako, tatanggapin ko na. Kung sa pag-alis ni Bagwis mga kasinag ay siya ring pag-alis nyo, tanggap ko na yung mga kasinag. Ngayon pa lang, pinaghahandaan ko na yan. Kasi ayaw ko talaga si Bagwis na manatili lang dito sa puder ko. Gusto ko talaga magkapamilya siya. Sa totoo lang, nakakaawa mga kasinag. Kaya gusto ko talaga si Bagwis na tumayo rin sa sarili niya mga paa pag dumating ang panahon. Kaya pinaghahandaan ko na yan bilang isang ama ni Bagwis. Kaya maraming salamat po. Ang ginagawa ko na lang, ang pagbablog ko ganito na lang.
ganito lang ang vlog na gusto ko. Yung gusto kong malaya talaga si Bagwis, kung saan siya pumunta, kung saan siya magliwaliw. Yun ang gusto ko kay Bagwis. Hindi yung gagawin ko siyang itatali ko, ikukulong ko. Isang beses talaga mga kasinag, naikulong ko na si Bagwis nung nagbagyo. Pero masakit sa akin kasi nagwala siya eh. Napakasakit pala sa akin, lalo na ako nang tumayo na isa niyang ama. Kaya masakit sa akin, kaya naawa ako nun. Pero nung kinaumagahan, wala nang bagyo, pinakawalan ko na siya. Kaya ngayon, hanggang ngayon, malaya pa rin siya. Kaya sa inyo mga kasinag, sa aking mga solid subscribers, viewers, thank you so much po talaga sa pag-subscribe nyo sa akin, sa panonood nyo sa akin ng mga video. Malaking tulong na po sa akin yun. Matupad ko lang mga kasinag ang pangarap ko, kahit iwan nyo na ako. Okay lang sa akin mga kasinag, basta makapagpundar lang ako para sa future ng aking mga anak. Okay na sa akin yung mga kasinag. Magpapasalamat na ako sa inyo ng marami, 'di ba? Kaya thank you so much sa inyo mga kasinag, sa lahat ng suporta nyong ipinapakita sa akin. Taos puso ako nagpapasalamat. Mga kasinag, hanggang dito na lang muna kasi magpapakain pa ako ng baboy. Ayan mga kasinag, thank you so much po talaga. Maraming salamat po talaga. Hanggang dito na lang. Bye bye.